6 days in total here in Paris. Uwi na tayo. Uwi na ako sa asawa. Excited na ako to go home to my wife. Na miss ko na siya. From Paris, we're gonna take a flight to Zurich. It's a 2-3 configuration. Dito tayo. It's a beautiful aircraft. Tapos ang warm na mga flight attendants nila. Ang ganda rin ng Zurich Airport. Okay, I have 30 minutes to get to my gate. Kaya. Dapat kaya. Sana di tayo maiwan. I made it. Just in time. Lesson learned again. Don't have a window of 1 hour lang sa connecting flight. Kailangan talaga minimum 2.5 to 3 hours. Pag 1 hour, sobrang tight. Buti lang they moved it. Pinushback nila ng 1 hour ulit. So yeah, so this is a 330, Airbus 330. First time to take this. Excited, looking forward to it. And yeah, looking forward talaga to see the wife. Hello. Ang ganda. Ganda naman ang business class. We all made it. You also from the other side. I came from Paris, yeah. Thank you. Hello. Hi. Hi. Mwah. Mwah. Oh, parang may binago ka ba? Uy! Dumating na yung bar cart. Oh my God. What do you have here? This is... Ito yung welcome food. Gulay. Ooh. Biryani. This is lamb chops. Yes. And dal. Yum. Oh, it's good to be home. Good morning, babe. So, laundry muna. Kasi daming kailangan i-laundry. Ito yung pantry natin. Medyo magulo pa. Ito yung mga kitchen stuff. Blender. Yun, yung Instapot natin. Oh yeah, this Instapot is so helpful. Guys, ayusin ko pa to. Hindi pa siya tapos. Well, this is Camille's coffee station here. Dito siya. Ito yung corner niya. Laundry area. Ito yung mga kailangan mo lang kunin agad-agad pag kumakain ka or nagluto ka. Nora, of course, mantika, my blowtorch. Here's my knife box. Breakfast. Got this at the air show. Tortilla press. Salt. The plants are happy. Good. Good job, Camille, na tinubian mo or dinigan mo yung halaman. Yan. Dito kami nagsasampay. Kasi pag sa hapon, magandang araw dito eh. Yung mirror na pinalunan ni Camille. Aww. So this is Cooper. Cooper we got from IKEA. And this is Chuleta. Si Chuleta, we got from
We want it. We want it. Yung sa machine na yung may... Yung may claw na gano'n. Oo. Tapos gano'n. I guess eventually we'll have... Dito kami magbe-breakfast and then pag nagluto, yun, yung Cooking for the Wife series natin, dito si Camille uupo and dito ko ilalapag yung food niya and then hindi yan. So hindi pa nga to tapos kasi kulang kami sa tinamad na kami mag-assemble. You've given me so much. Salamat. Ang sweet ng asawa ko. Sige, lutuan na kita. Nag-workout ka ba talaga? Ha? Iba no, anong lulutuin mo later? Ha? What are you gonna cook later? Basta, hindi ko pa alam. We'll figure it out. Hungry. After working out, ito yung ating meal. Super quick lang kasi nagmamadali kami. And yun, nagmamadali lang talaga. So basically, it's a leftover of everything. Yung leftover gulay from the takeaway from the other day. Leftover fried rice. Fish ball. Beef ball. Mushrooms, carrots, cucumber. Leftover curry sauce from the Japanese restaurant. And then extra curry sauce. And then eggs. So, tara, let's start. Mabilis lang to. Mga 5 minutes, kakain ka na. Alam ko, gutom ka na eh. Nagutom na ako. Okay. So, lagyan natin ng mantika. Ako, So how fast is this? 5 minutes. Promise? Promise. Well, ito lang nagpapatagal yung pag-init. Pero, yung ginawa ko kasi, niready ko na lahat. Mise en place. So, na-chop ko na lahat bago ako mag-start. Ito, this is curry cubes. What you can do is teka, nakahanap akong bowl. Water. Then, lagay mo sa microwave. Siguro 1 minute. So, example, pag ikaw, minsan wala ako, pag gusto ka kumain ng curry, yan, bili mo lang. And then, bili ka lang ng... bili ka example. Bili ka na ito. Fish. Yung frozen na. And then, lutuin mo sa air fryer. Sprayan mo lang ng oil or brush it with oil. Put it in the air fryer. And then, yun, you have it with your curry sauce. Yung lengua, mamayang gabi, sasalang ko yan. Ay, sus. Lengua, yun yung pang mamayang gabi. Yun yung next... Sobrang tagal lutuin yun, ha? Oh, I know. Yun yung pang next episode natin. Okay. Egg sauce. Then, lagay ko na yung mushrooms. Para kasi nagmamadali ka. So, lagay. On one side, lagay ko na yung carrots. Then, palambutin natin or let's let it sweat out. So it's basically like a stir fry with curry. Leftover stuff. Basta masarap to. Huwag kang malala. And mabilis. Takot ako sa itsura mo eh. Wala kang poker face kaya. Saka nakasimangot ka na. Nakasimangot. Bagutom ka kasi ako. Ayun. Oh, kumain ng chips. Huwag ka kumain ng chips. You're gonna ruin your appetite. Ready na to? Well, lumambot na siya. Durugin na lang natin ng kutsara. Yan. Yun o. Pag lumambot na, pwede mo na siyang gisahin. Ano ba yan pag lumambot na? Gisa ka lang ng gisa. Tatakot ako sa tabi ko. Gutom na siya. Lagay ko yung leftover curry. Halo ko na. At least walang tapon.
Of course. And ito, Ano yan? ito yung extra curry. Kung gusto mo mas saucy, tingnan natin. Parang gusto ko. Teka lang, maling sandok yan. Mas gusto mo saucy? I think so. Sige, lagay ko na yung fish balls. Lagay ko na yung cucumber. Ihalo ko yung egg after. Ito, twist pa natin. Parang marami yatang tubig na lagay ko. So next time, mas konti. Kasi hindi siya asing lapot. So, wisit, ano? Talsik-talsik lang. Witik-witik lang. Tagalog ba yan? Wisik-wisik. Wisik-wisik. Yung fishball, luto na to kasi I cooked it in the microwave with water. Ay, nagtataka ka, no? Yeah. So, yun yung ibig ko sabihin, gawin mo na yung iba in advance para assemble ka na lang talaga. So, pasok tayo sa 5 minutes. And, sigurado ka na luto. Ngayon, para walang sayang, halo na natin to. Kahit hindi bagay. Ano yan? Galing Factor Bar? Oo. Galing sa Indian. Yung Indian, sorry, yung Pakistani. Yung Pakistani takeaway namin the other night. My favorite. So guys, basta, I guess wala tayong rules sa inyong kusina. Kung anong masarap at anong, hindi. Yung rule ko is, nothing goes to waste. Yeah. Diba? Tamang rule, magandang rule yan. Nothing goes to waste and kung anong masarap. Ngayon, gusto ko ilagay yung itlog. Gusto mo? Yes. Oo. Kasi also, kailangan na kami bumili ng bagong itlog. Kasi pa-expire na tong itlog na to. Yes. It's at the end of its life. Ngayon, ang gagawin natin, timplahan natin to. Yung With what? patis lang. Yes, gusto ko ng chili oil. Gusto mo hiwalay yung itlog or mix? Hindi ko alam. Baka, Baka on hiwalay. top. Hindi pa No? pala bukas. Kung gusto mo on top, edi separate pan. Kakain sa oras yan. Huwag ka magreklamo. Pero mabilis lang ulit yan. Gano'n pa katagal? Mabilis lang. Ito, teka lang. Okay. Patis lang. So ito, may timpla na. Bigay ni Michael yan yung supa. Mukhang masarap siya kainin eh. Supang traidor. Chili oil. Dami ah. Ngayon, balik na tayo. Clean as you go. As much as possible. So habang nag-iintay ko minute, ligpit-ligpit sa kusina. Mahina yung lipat ko siya, babe. Hindi. Dito ako. Ito yung pinakamalakas eh. So lipat ko na to. Luto na to. Dito ako. Hintayin natin uminit. Gusto natin tong egg well done. Di ba normally pag sa breakfast? Malasado. Asado. Pero ito bagay to well done. Gusto mo ng roti? Huwag na. Huwag na. Sige. Hindi tatagal pa. Hindi na tayo makakain. Okay. Ito na. Yan. Punas-punas. Habang naghihintay. Pag umuusok na yan, drop ko na yung egg. And then, paupuin natin si Madam dito. Kuha tayong pinggan. Set tayo ng table for her. Set up tayo. Yung ibang halaman ko, pinainitan ko muna. Yan. Yan yung gusto ko, yung mainit talaga. Try tayong isa. Konti. Kulang pa. Pero nagmamadali na ako. Hindi na ako pasok sa 5 minutes. Go. Lutuin na lang natin mas matagal. At hindi natin siya i-mix. Kumbaga i-flip lang natin pag nag-set na to. Okay. Ready tayo for plating. Tinikman ko, medyo matabang ng konti. So, lagyan ko lang ng konting oyster sauce lang. Para yung lamang na lasa, yung curry pa rin.
Tapos mix lang natin. Tikman nyo muna bago nyo pa kain kasi baka bubulahin lang tayo eh. Pero yung asawa ko hindi nagbubula yan. Sinasabing totoo. Minsan masakit talaga. Grabe ka naman. I'm ready to eat. Oh. Okay. Ngayon. Wow naman. That wasn't the cleanest flip, but... Ang kagandahan sa induction talaga is... Ang bilis linisan. Tsaka pag may mga bata kayo, safe siya. Hindi, at tsaka... Well guys, maganda pa rin yung gas, okay? Kaso lang, walang gas dito sa apartment namin. So, let's just be happy for what we have. Yes, let's be grateful. Okay, I think ready na yan. Let us just... I think bagay yan yung crispy onions. Okay, let's plate. Ang kagandahan sa rubber spatula is because pan talaga, masimot mo lahat. Ano? Naamoy ako. Kasi hindi naka-on yung exhaust, babe. On natin. Maganda sana spring onions. Wala. Chili oil. Okay. Okay. Have a seat. So this is the first time you're eating here, tableside. Wait lang. Ano? Terno yung meatballs. Hindi ba terno? Fork. Hindi. Oo nga, no? Gusto ko naman lagi terno. Hindi. Dapat lang, dapat terno. Ayan. Thank you. Ayan. Gutom na gutom na. You want chili garlic? Hindi na okay na to. Sige. Try it first para I can let me know what you think para makunang kita ng mga condiments. Kailangan mo ng ketchup, hot sauce, sesame oil. Baka sobrang gutom ka lang. Pwede rin. Maharap. Promise? Promise. Okay. Kasi kung hindi masarap, ulitin ko. Sarap siya. I like it. Ano yung masarap? Yung filling or yung egg? Both. And together, it's really good. The gulay, kailan? Parang bumagay pala yung oyster sauce. Parang it gave it more dimension. Tapos egg. Kailangan yung egg talaga guys, tustahin nyo. Kasi para makuha nyo yung texture niya.